Kaninang umaga ay doon nga pala kami nagkainan sa bahay ng aking mga in-laws. nag kasi ng isdang mamali ang aking buyo. Nakabili daw kasi siya sa regaton sa halagang 100 pesos at tumitimbang nga ito ng 3 kilo. Bukod nga siya siyang hay, mga mare ay napakasarap nga din itong inihaw. Kapag nga mag -ihaw kayo nito, mga mare ay kailangan kainin nyo na nga agad hanggat mainit pa dahil kapag lumamig na nga ito ay hindi na nga masarap. Ito nga isdang ito ang huli namin nung nakaraan sa aking vlog. Kaso nga lang mga mare nung kukunin na nga namin nung nakaraan ay nag laho na nga at di na nga namin makita. Siguro sa susunod kapag nga marami ulit kaming huli ay eh, hindi ko na nga ibablog at bigla-bigla na nga lang naglalaho. Just good day. Madalas talaga kaming kumain dito sa bahay ng aking mga in-laws mga mare kahit nga may pagkain kami sa bahay. Ay di ba mas masarap naman talagang kumain kapag ka marami kayo tapos ay eh, nag-aagaw-agawan pa sa ulaman eh. Kung mapapansin nyo nga mga mare ay puro uli nga ang kamay ng aking buyok at hindi na nga niya nagawang maghugas pa dahil sobrang gutom na daw niya. Na-enjoy naman namin ang aming almusal sa bahay ng aking mga in-laws kahit nga ganito lamang ang aming ulam. Ito nga ang hipag ko at ang buyok nga niya mga mare ay hindi na nga daw kakain dahil busog pa nga daw sila. Ay kaso nung nakita nga nila ang ulam ay napaupo na nga sila at napakain na rin. Kinahapo na naman mga mare ay niyaya na nga ako ng aking mga kaibigan at lumaro nga daw ako ng volleyball. Napatukan pa nga ako ni Ate Jenny mga mare dahil nga sa kalokohan na ginawa ko sa kanila. Yan talaga ang gusto ko sa mga kaibigan ko. Talaga namang Napakamasunurin Palamigan nga daw muna kami mga mare hanggat hindi pa nga dumarating ang aming kalaban na taga binitagan. Aba, Banlakas lakas na mga looban at sa taga binitagan pa talaga lalaban. <laughs> Kilala kasi ang mga taga Binitaga na magagaling sa sports, lalo na nga ang basketball at syempre ang volleyball. Nagsimula na nga ang laban namin mga mare at ako nga ang unang nagserve. Aba ay mga takot yatang ma vlog kaya hindi kinukuha ang bola. Sabi nga namin sa kanila mga mare eh wag nga nila masyadong galingan dahil hindi pa naman kami ganun karunong. <laughs> Siguro ay nasa isang taon pa nga lang kami nagbabalibol mga mare kaya hindi pa kami ganun kagagaling. Ngunit subalit data puwat nga ay sinabihan nga kami ng ibang volleyball player na malaki na nga daw ang aming improvement. Aba, ay paano ba namang hindi kami mag improve ay halos araw-araw na nga kaming nasa court at halos awayan na nga namin ng mga basketball player sa aming schedule bilang nanay at isang content creator, ay binibigyan ko rin talaga ng time ang aking sarili para mag-exercise. Dahil sobrang nakaka-stress talaga ang pag-iisip ng content mga mare, alam nyo yan. At kapag nga pinawisan na nga ako dahil sa pagbabalibol mga mare, ay nawawala na nga ang stress ko at naglalaho na nga ang masasakit sa aking mga katawan. Kung napapansin nyo nga dyan mga mare, ako nga lang ang panay serve dahil hindi nga nila makuhang aking tira. Talagang di marurunong tong mga taga-binitaga na ito, aba. <laughs> Yun naman pa mare ay nagwa warm up nga lang sila sa una at hindi nga man lang kami pinaisa just good night. Pero sulit naman ang laban namin sa kanila mga mare dahil sabi nga ay hindi ka lalakas kung hindi ka lalaban sa malakas uy abahan eh kahit nga lagi kaming talo ay lalaban at lalaban pa rin kami dahil ganito kaming mga taga-bana ba? Palaban. Eh, loko. Kapag nga ako ay tinatawag ng aking mga kaibigan para maglaro ng volleyball mga mare ay parang ang sinisilihan ng aking wet packs at tigil lahat ng aking trabaho. Oh. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to mga mare ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Dani. Eh.